I would love to hear your comments, thoughts, suggestions, violent reactions. Just send it. Send it. Send it on my Facebook page. That is Rakitera, RAQITERRA. Kanina ka na dyan? Ikaw. Pinapasok ako ng mami mo. Okay, ganyan mo. Sige, yes. Okay. Actually, may dinaanan talaga ako eh. Sige. Kuya, meron na 3 kulay ng utot. Ano? Pink, brown, black. Pink kapag iniipit. Pink! Brown kapag sabog. Brown. Black naman kapag sa tubig. Block! Tapos kapag masakit yung tiyan mo, pink, brown, black. At puti naman ang natatandaan kong suot ng misteryosang babae. Hindi muna ako nagkwento kay... Wala pa sa kalagitnaan. Ang taas agad ng sindak mo. Mamamatay ako na maaga. Nagramon ko. Ang lakas ng boses ko. Sorry. Kapatid ko nga po, kaso hindi po kami civil para bakong pag nakikita lang po kami. Sawayin mo nga muna yung pusang yan ang pakaing. Sorry po. Sabi mo, Ming, ano ba? Ay, Putoy! Ayan. Ayan, tumahimik si Putoy. Sorry po, silence po kasi. Okay lang yan, okay lang. Ba't ba ang ingay ni Putoy? Ano po, naghanap po siya ng partner. Wala po. Wow. Akalain mo nagkakaintindihan kay Pepper. Oh, anyway, it doesn't sound like you have a disability or whatsoever. Oh, you sound like a very intellectual person to me. Actually, I was in Oh, ang ingay na naman ni Putoy. Sabihin mo si Putoy, Putoy! Ito, ano ba? Oh, yun ka doon. Pasensya po. Okay lang yan. Kaibigan natin yan. Kasi po, Gusto mo pa ng libreng GVGV Good Vibes? Download mo na ang Love Radio PH sa Google Play at App Store. Dahil dito, walang hate. Love long! Always your number one. SM radio station. Love radio. Love lang.